Welcome back sa Book Gaming. Guys, for this episode, meron tayong magandang updates para dito kay Monsta Infinite. Okay, so kung bago ka pa lang dito sa channel ko, guys, please pahit na nung subscribe button, pati na rin ng notification bell para ma-update ko kayo sa mga latest videos ko. And kung new viewers ka pa lang, ang kagandahan dito sa Buhok Gaming Channel, nag-a-upload ako ng mga murang NFT games, yung tinatawag nating budget meal. Okay, so guys, right now, ito yung main website ni Monsta Infinite. Guys, if ever na lang din na bago ka pa lang dito kay Monsta Infinite, don't worry, yung overview ko nito, ilalagay ko yung link sa description para at least hindi ka ma-overwhelm sa mga episode natin or for this episode. So guys, ano ba yung update ko dito? Actually guys, nagkaroon na or nakabili na tayo ng mga itlog dito kay Monsta Infinite. Napansin ko no, this week puro itlog na yung pinag-uusapan natin, no? Pati sa Farmer's World, itlog na rin, no? So ganun. So guys, papakita ko lang sa inyo yung mga napisa nating itlog, no? So for a while lang. So sa nakikita nyo guys, actually meron akong ginawang 17. Okay, meron na tayong available na 17 team para kay Monsta Infinite. Pero definitely hindi naman ako maglalaro niyan. So kayo rin. Hopefully guys, makabili pa tayo. So marami pa naman tayong STT. By the way, itong STT guys, STT, ito yung ginagawang pambili ng egg dito sa Monsta Infinite, no? So pag chinek kasi natin yung marketplace, wala na, naubos na. But the good thing, meron tayong nabili. So nakikita nyo ba tong account ko sa, wait lang kung nakikita nyo. Ah, hindi nyo nakikita, no? So meron kasi siyang sariling wallet, yung Monsta wallet. Meron akong ginawang several account dyan. So ito yung first account, and then ito yung second account naman. Yan, so siniswitch-switch ko lang. So nakikita nyo itong team 2 ko naman. Meron pa tayong hindi na o-open na itlog, no? So guys, ganito itong Monsta Infinite kasi, especially sa mga new viewers ko, magkakaroon to ng scholarship program. And then I highly encourage you guys na, especially kung gusto nyo ng extra income, na sumali kayo sa scholarship team ko. Don't worry, meron akong form na nakalagay dyan sa description. Pili lang kayo. Hindi lang naman Monsta Infinite, may mga ibang games dyan. Pero right now I'm focusing kasi dito sa program para kay Monsta Infinite, since ang kagandahan is marami akong pwedeng makuha na scholar, no? So yung link niyan ilalagay ko sa description. So my goal right now is to have 15 teams. Okay, 15 teams. Pero right now meron na tayong 7 na available na team. Okay, so yun kayo, kung gusto niyo, just make sure na naka-subscribe kayo. Fill up that form. Okay, and then from there on pipili na lang ako. Make sure na meron kayong valid na contact number, guys, ha, para doon ko kayo tatawagan, and we can do Zoom or any video call interview. Okay, so guys, if ever again dito kayo bibili sa marketplace, and then kung gusto nyo makakuha ng STT, since ayun yung gagamitin, definitely kailangan mo ng money. Okay, money token. So sa pancake swap lang naman yung bibilin, and then convert it to money. So magkano ba? For example, isang money ngayon. Okay, 366 STT, no? So ayun yan. Guys, ang prediction ko, personal prediction ko, kasi tataas pa tong money. Okay, since itong Monsta Infinite is isa sa mga maraming nag-a-anticipate na games. Okay, since based dun sa roadmap, based na rin dun sa initial analytic dito sa game na to, maganda talaga yung magiging earning para dito kay Monsta Infinite. Plus, meron pa siyang scholarship program na alam ko makakatulong din sa mga ibang player, especially dun sa mga nawalan ng trabaho dahil nga dito sa pandemic. Okay, so guys, open natin naman, natitira pa tayong isang itlog. Open natin tong itlog na to. Pero bago ko open to, may papakita muna ako sa inyong chart para at least meron kayong idea, no? Saan na ba yung chart? Yan. So ito yung chart niya, guys. Ay, oh, sorry, yung ano yung nagagalaw, no? Yan. So ito yung chart. So ito yung default natin, no? Yung parang incubator, yung nasa lower left. And then pwede ka makakuha ng Alchemist, Bomo, Corruption, Golem, Grognak, Inception, Juggernaut, yung Nightingale, Prime, tsaka Prophet. Yung logo ng STT parang seed, no? So depende yan sa makukuha mo from incubation. So buksan natin yung incubation natin, guys, no? Check natin kung ano yung pet na makukuha natin. So by default meron na tayong Golem. Okay, meron na tayong nakuwang Golem. So yung isa naman, ito parang si Pikachu.
nasa labas siya. Juggernaut. Okay, may golem na tayo, tsaka juggernaut. Okay. So, again, guys, ha, hindi ako ang gagamit ito. Kayo na. So, sa inyo na to. So, pipili na lang ako kung sino siguro yung may magandang reason to be one of my scholar. Yun na lang siguro. Okay? So, click na natin yung hatch. And then, hatching. So, depende sa bilis ng internet. Kung wala namang problema ngayon, si Monsta Infinite, this will be a smooth hatching process, no? Minsan kasi, kagabi kasi, inabot ako ng 5 minutes. But, right now, ito, mabilis lang siya. Na-hatch na, no? Okay, so ito yung bago nating Monsta, or bago nyong Monsta, okay? So, ano ba ito? Nightingale, okay? Meron tayong nakuwang nightingale. So, makikita nyo naman lahat ng, ano niya, body parts. Normal, face normal. So, meron nyo time na nagkakaroon ng rare, nagkakaroon ng legendary, no? So, depende rin siguro sa swerte ng pagka-open nyo. Pero, kung base ko kasi sa stats, I'm really good with these stats. I have HP around 944 and then yung attack ko is around 20.1. This is definitely good stats. Hindi na siya masama. Especially kung beginner, for beginner, maganda na siya. Okay? Definitely good na siya. So kumpara lang natin, no. For example, ito mas mababa yung attack niya pero mas mataas naman yung power niya. So depende rin talaga siguro sa class nung pet mo, okay? So similar sila nung nightingale ko, 20.1 din yung attack damage niya, right? So balik natin dun sa main account, no. So yung iba kasi, guys, napista ako na yung mga itlog. So ito na sorry, mali. Money pala yung na-click ko, no. Yeah, so ito naman, meron naman tayo ditong meron tayong prophet. Okay, ito yung prophet natin. Mas mataas din yung MP niya. Siguro ito yung mga magic type, guys, no. So isa-isahin lang natin, pakita ko lang sa'yo para at least meron din kayong idea, no. Ito, mababa yung attack niya pero mataas naman yung rest. I believe the resistance siguro to, no, tong rest. Kasi guys, by the way, Monsta Infinite kasi RPG based game to, okay? So kung familiar kayo sa Axie, you don't need to go too far kasi ayun na halos yung similarity niya, kasi this game is also focused on play to earn. So kung paano kakikita dito sa game na to, ayun yung main focus niya. Definitely meron siyang monster versus enemy, may PvP rin to, magkakaroon din yan, and boss battle. Definitely magkakaroon din to ng mga daily quest, something like that. Ayun yung mga isa sa mga aabangan natin para dito kay Monsta Infinite. So guys, if ever na lang din na hindi nyo pa nakikita yung gameplay niya, actually ganyan lang naman yung gameplay niya. You need some card, some combination to do the attack, to take out your skill. Okay, so depende pa rin kasi yan sa magiging combination ng attack nyo, no. So but don't worry, guys, as I mentioned, magfo-focus tayo to have more team dito sa Buhok Gaming, no. At least I'm gunning right now for 15 team. Okay, so kung 15 team yan, madami-dami yan, madami tayo mau-onboard na scholar. Hopefully isa sa inyo is enthusiast dito sa Monsta Infinite, no, kasi para at least hindi na ako mahirapan maganap. Okay, and then I'm really want to have one of my subscriber to be part of my team, para at least ayun din yung isang way ko to show my appreciation para sa inyo kung gaano kayong ka-importante sa akin, guys. Okay? Love na love ko kayo. So, yung isa sa mga project ko na at least makatulong ako sa inyo, guys. So, basically, nakikita niyo yung basic gameplay, no? Boss fight. And then, they're doing color combination. Ito rin yung sa mga isang traits ni Monsta Infinite, no? Very unique. Maganda kasi yung ganitong traits. At least, interactive siya, no? Hindi lang yung idle game. Kumbaga, lalaruin mo talaga siya. Okay, so kailangan mo talaga siyang laruin. Kailangan mo din na mag-isip for this game. Hindi lang, definitely hindi lang siya talaga play to earn. Talagang lalaruin mo siya. Mag-i-enjoy ka by playing. Cute pa yung mga character. But at the same time, you are earning while playing. Ayun yung pinaka-the best part niyan, di ba? Kumikita ka, nag-i-enjoy ka, and then naglalaro ka. And then, guys, for new investor, right now, guys, mabababa pa yung money token, no? So pakita na lang din siguro natin yung money token right now para at least meron tayong idea, no. Search natin si money. Yeah, Monsta Infinite money. Pero guys, tumataas-taas na yan, no? Guys, ayan, around 125. Alam ko nung nakabili ako niyan is around 82 something lang. O, mga nasa 82 pesos something lang. So tumaas pa siya, pero medyo bumababa sa graph. But that's around 24 hours. Pero
bumili ako last week lang yata, around ano lang, yung nga around 84 pesos lang. So right now yung isang Monsta Infinite na token around 125 pesos. And then kung pupunta kasi sa exchange, isang 1, isang 2, isang 3. Ayan. So kailangan mo ng at least 5 eh. 5 money tokens, no. So ayun yung kailangan mo to buy. At least yung default na price, guys, ha? Kasi almost 1,500 natin nabili yung ano eh, yung isang egg using STT. So this 125 times 5 na natin, para at least meron tayong ano, idea. So kailangan mo ng 5. Yan. So around 625, no. Yan, around 625. Pero yun nga, guys, hindi ko lang alam kung same pa rin na 1,500 yung magiging egg, kasi that time parang event lang kasi siya. Definitely baka mas mahal kung magkakaroon ng second round, or worst come to worst, baka mamaya yung mga nakabili na lang yung magbebenta ng mga egg. Okay, so definitely mas tataas yung mga itlog nun. Pero I don't know yet, hopefully magkaroon ng second round, kasi nga kailangan ko pa ng almost 16 madami-dami pang itlog. So isang egg ngayon is around 625 times 3 natin, alright? So at least kailangan mo lang naman ng 1,875. So at this moment, kaya pa naman, okay? So sa mga investors natin diyan, gusto niyo rin magkaroon ng sariling team niyo, or gusto niyo rin ng sarili niyong scholarship team, para at least wala na kayong ginagawa, 'di ba? 60-40, 50-50, 'di ba, nasa sa inyo na 'yon. So yun pa lang, yun, ito lang naman yung pwede niyong agagastusin nyo. So wala pang 2K, may isang team na kayo. But hopefully, guys, no, magkaroon ng second round. Kasama nyo rin ako sa mga nag-hope na magkaroon ng panibagong round for Monsta Infinite marketplace selling ng mga itlog. So okay, so guys, ayun lang, no. Again, if you're willing to be one of my team, kindly be unkindly fill up na lang nung form, no. So wait lang, guys, na yan. So pakita ko lang yung kinakalculate ko kanina, hindi nyo pala nakikita, sorry. So yan, so ito yung calculation, guys, no, para at least makita nyo lang. So yung money natin 125, and then kailangan mo ng at least 5 money, guys, no. Sorry, hindi ko pala napakita, salita ako ng salita, nakaharang pala yung gameplay. So that's 125 times 5, yan, para makita nyo lang. So 625 yung isang itlog, pero kailangan mo ng 3, yan. So ayun yung binabanggit ko kanina. So at least yun at 1,875. Okay, so yan lang naman yun. Guys, hanggang dito na lang, no. I hope, guys, mag-fill up kayo ng form. Okay, and then let me select kung sino yung mapupusuan ko. Ako na yung pipili. Pupusuan ko na lang, guys, siguro. Yun na lang yung the best way na nagagawa ko. Pero don't worry, right now 15. Pero hopefully we can proceed more. Okay, mas madami pa tayong ma-onboard dito sa Book Gaming na Scholar. Okay? Guys, maraming salamat sa inyong oras. See you again in my next video.